So what's up sa inyo mga pap? Na-experience nyo ba yung pag nagto-throttle kayo is hindi siya bumabalik yung throttle nyo, no? So kapag ka nag-gas kayo tapos pag binitawan nyo, dire-diretso lang siya. So parang ganito, testingin natin. So ito, ganito yung na-experience ko sa motor ko. Pagka nag-throttle tayo, parang naiipit siya. So tignan nyo. Kapag ka nagto-throttle tayo, pag pinipilit natin yung throttle is hindi agad siya bumabalik. Paano ba natin malalaman kung anong sira nung throttle natin, no? So in this video is tuturo ko sa inyo kung paano mag-diagnose or paano mag-replace ng throttle cable. So good day sa inyo mga paps. In this video is tuturo ko sa inyo kung paano natin i-diagnose yung sirang throttle natin, no? So first, kung anong nagiging cause nung pagiging sira nung throttle natin, no? So yung first na tinitingnan natin is yung sa throttle cable, no? So yung first reason yan kung bakit na parang pag nag-throttle kayo is parang naiiwan or naiipit siya, no? So posibleng yung sa cable natin is naiipit siya pagka nagto-turn tayo. So yung cable natin, possible yan naiipit siya, kaya pagka naiipit yan, may tendency yung cable natin is may stretch. So ang mangyayari nun is magre-revolution yung throttle natin. So yun yung number one reason kung bakit nagkakaganon. Then yung second naman, possible dun sa cable natin is kailangan ng lubrication, no? So hindi na siya smooth yung paglabas-pasok nung meron kasing cable yan, yung para siyang alambre. So pagka puro kalawang na yon, mahihirapan na siyang tinrottle mo siya, mahihirapan na siyang bumalik. So yun yung second reason kung bakit ayaw bumalik ng throttle. Then yung third reason natin is dito sa case ko. So nangyari dito sa cable ko, naputol yung cable, yung pinaka black. Meron yung parang spring na spiral. So ang ginawa ko is niremedyohan ko lang siya para magamit ko. Pero pagka nangyari sa inyo yun is kailangan yung palitan agad. Bakit natin kailangan palitan? Napakadelikado kasi nun kapag yung sira yung throttle natin, no? So yung throttle cable, kapag sira yung throttle cable natin, hindi natin mapapatakbo ng maayos yung motor natin. Ngayon tuturo ko sa inyo kung paano palitan yung throttle cable. So first, gagawin natin is tatanggalin natin yung cover niya. Since yung sa akin natanggal ko na siya, tanggalin nyo muna yung cover para ma-expose nyo yung throttle cable. Na-expose ko na siya. Then merong dalawang part na tatanggalin dyan, yung sa may handlebar or sa throttle, tapos dun sa pangalawa yung dun sa carburetor natin, no? So simple lang naman yan, is pipihitin lang natin yan ng vice grip. Dito sa may throttle, sa may handlebar is meron lang siyang dalawang Phillips screw. So tatanggalin lang natin yan. Bago natin tanggalin is bumili na ako ng replacement niya. So nabili ko to ng 95 pesos. So pang XRM siya. So kailangan parehas ng model yung bibili nyo, kasi pagka iba is pwedeng kapos or pwedeng mahaba yung mabibili nyo. So yung nabili ko is Osaki brand. So check natin. So ito yung sinasabi sa inyo, parang alambre. So yan. So tara, tanggalin na natin yung throttle cable. First, tatanggalin natin yung cable dito sa may part ng carburetor. So gagamit lang tayo ng vice grip.
tanggalin natin. Then next yung sa may throttle naman. So dito merong dalawang Phillips screw. So ingat na kayo, baka mahulog yung lock screw nya. So medyo mahirap pag nawala yan eh. So ito yung sinasabi kong nut screw. Medyo maliit to eh, mahirap maghanap at di yun mawawala yan. Tanggalan natin. Madali lang tanggalin to mga paps. Bali, iikot lang natin to ng counterclockwise para matanggal. Checkin natin yung binili nating throttle kung pareha sila ng haba. Check natin. So ito yung luma. So parehas naman. So ito yung stock. So pasok pa rin yan doon. Mamaya check natin kung hindi siya bitin doon or sakto lang siya doon sa. First tanggalin muna natin tong part na to. Is yan yung needle. So tanggalin natin yung needle yan. Sa pagtatanggal nyan is madali lang yan. So pupush nyo lang yung spring, then yung dulo. So yan, tanggal na natin, no? Then tabi nyo lang yung spring nyo para hindi mawala. So ito tatanggalin lang natin tong part na to para ilalagay natin dun sa nabili natin. So sa pagtatanggal nito is hatakin nya lang to. So ayan, natanggal natin. Then next is kabit natin yung nabili natin. So itong yung sinasabi ko sa inyo is niremedyohan ko lang. Tignan nyo kung anong itsura. Ang nangyari kasi dito is naputol yung pinaka cable. Hindi naputol yung cable, naputol yung pinaka yung parang cover nya, yung balat. So meron kasing ano yun eh, parang alambre siya na spiral. So ayan o. So naputol. So kapag ka throttle ako is mahahatak yan eh. So hindi na siya bumabalik kasi putol siya. Delikadong gumamit kayo ng putol na throttle cable kasi may tendency na pag nag-throttle kayo, magtutuloy-tuloy yun, hindi na babalik. Kailangan palitan nyo agad hanggat maaari. So tara, kabit natin to dun sa bago nating throttle cable. So ayan. So okay, nakabit na natin. Then next na kakabit natin is yung spring tsaka yung needle. So ito. So linisin ko muna. So ayan, nalinis na natin. Then kabit na natin siya. So madali lang tong ikabit. Pasok nyo lang to spring. Then yung dulo ng throttle cable, lusot nyo lang dito. Then yan. So kabit muna pala natin tong throttle cable natin dito sa may socket ng throttle natin. Tanggalin muna natin. Then dito pasok muna natin to para hindi tayo mahirapan. So ayan. Tsaka natin ikabit dun sa throttle. Bit muna natin tong part na to. Ilulusot na natin siya dito sa
ayan, sa headlight natin. So may panel gauge. So siguraduhin nyo na hindi naiipit yung cable nyo, para kailangan smooth lang yung ano. Next, itong yung ano natin, yung jet needle. So yung needle, kabit na natin. So kabit muna natin yung cap cover, then kabit na natin yung pagkatapos nyan is pwede na nating sikipan yung nut dito. Hindi siya naiipit kapag nagta-turn tayo. Bago natin balik yung mga screw, is testingin muna natin kung merong naiipit kapag pinaandar natin siya, ano? So ngayon testingin naman natin mga paps kung okay na yung kinabit nating throttle cable. So start lang natin. So checkin natin siya kung meron siyang naiipit kapag lumiligo tayo, no? So testingin natin. So maganda yung pagkakalagay natin, no? So hindi siya naiipit. So try naman natin sa kabila. So wala naman siyang naiipit, no? Tsaka napansin ko mas naging smooth yung throttle response niya. So yun, bumabalik siya agad. So mas gumanda yung play. Mas smooth na siya ngayon. So ganun lang mag-diagnose at magpalit ng throttle cable. So yun, okay na mga paps. Bali, kung gusto nyong i-adjust yung throttle play nyo, kunwari ay naluluwagan kayo masyado, gawin nyo itong parang may thread na to. So kung gusto nyong paiksiin yung play, is pa counterclockwise lang para bumaba yung thread nya. So pag bumaba yung thread nya, ang tendency is may stretch yung cable nya sa loob. So yung pre-play ng throttle nyo, mas kokonti siya. So ganun lang yung pag-adjust nya. So kung gusto nyo namang palakihin yung pre-play nya, is pa clockwise lang yung ikot. Tapos ito yung nut para hindi siya gagalaw. Lock nut. So yun lang mga paps. So yun mga paps, hanggang dito lang yung video natin, no? So kung natulungan kayo ng video na to, is paki-hit naman yung thumbs up dyan. Then kung bago ka pa lang dito sa ating channel, is paki-click yung subscribe button dyan. Then paki-click na rin yung notification bell button para manonotify kayo sa mga susunod nating mga video. Hanggang dito na lang mga paps. Maraming salamat. God bless. Ride safe. Had no need to fight tonight.